Mga katips, isa ka rin ba sa pinahihirapan ng lata at ng meatloaf na ito kung paano nga ba tanggalin ang meatloaf na ito? Ngayon ay pag-aaralan natin kung ano nga ba ang mas madaling paraan para mas mapabilis na matanggal ang laman ng meatloaf na ito. Tara, panoorin natin to. So, kailangan buksan muna natin ang lata ito. Kailangan lamang natanggalin yung pinakatakip ng latang ito para mamaya mas madaling lalabas yung ating meatloaf. At ito ang mga kakailanganin natin. Apoy at tong. Ilalagay natin yung lata sa gitna. Kailangan buksan natin tong kalan, tapos ilalagay natin tong lata dito sa gitna. At pag mainit na yan, kusa nang lalabas yung meatloaf dyan. So, tignan lang natin, bantayan lang natin mabuti, at maya-maya lalabas na yan. Yarn. O, diba? Bongga. Yun lang. O, ayan, pwede na nating lutuin to. May mauulam na tayo. Tada! Parang ilaw yun. Ilaw ba yan? Ha? Ilaw ba yan?